Ano lang to? Itong balik natin, mga 10. Alay. Ito, balik natin, 10. What's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog mga kawaray. Yan. Baka umuwi na tayo ngayon. Bukas. Malayo pa tayo sa gatutuhanan mga kawaray. Katatapos ko lang po pala maghugas at magwalis. Magwalis na tayo dito sa bakuran ni Idol Japper. Ang gagawin naman natin ngayon mga kawaray ay magkakape. Hindi pa nagising si Idol Kabungot kasi tulog pa yata. Bibili lang akong kape mga kawaray. Malayo tayo sa sa views. Malaki pang habulin, nasa 10,000 pa. Hindi pa tayo nakarating ng 50,000 views. Pero okay lang, try your best. At least tinry natin ang lahat. Maka graduate tayo mga kawaray sa revenue. Sa views lang tayong hindi nakasabit. Malit mahina yung views natin. Pabili kape. Anong kape? Yung pack. Kape ka blanca. Ay, walang blanca. Ano? Greatest white. Nescafe creamy ba? Yung brown na lang akin. Brown. Magkano yan? 16 po. Ayan. So, isang camel. Ay, walang kami ko. May buro. Mga kawaray, bumili lang tayo mga kawaray ng kape. Kape sa umaga. Mang busy si Tatay Tats ko. Idol, morning. Easy. Ha? May? Meron ka sa silbon? Yung pa sa loob? Wala. Yung pang what's up mga kawaray? Anong oras ay delivery mo hangin, Ken? Oo. Alam mo ito, tanga muna. Babunga nga ka naman yan. Ay na ba ang mo? Tignan tayo ngayon. Di ba nag-schedule ka? Di ba Kawat to. Kape tayo mga kawaray. Ang hirap. Hindi ko alam kung makaka-graduate mga kawaray. Malayo sa katotohanan. Malayo yung natin. Revenue. Sa kailangan ng height natin. Bakit na? Isipin mo sa isa pa. Malaki ang natin ka-update kahapon mga kuray, kagabi ni Idol ay 48,600 yata yan. Malayo sa
60k. Pero okay lang. At least sinubukan natin mga koray yung ano, yung pagbablog. Kung hindi para talaga sa atin yung ano na yun, okay lang. Ganun talaga ang lives. Hirapan tayo. 15 na ngayon mga koray. Kailangan na natin umuwi para makapagtinda. Nakakay ko lang. Libel mo, libel. Gabi naman mo. Apa ko ano dyan eh? Hindi ako nagkuha. Dito sa Idol. Papirmahan ko yung ano ko pala. Kunin lang pala ako. Yung picture. Pirmahan natin. Ang picture ni Waray. Ayan. Pipirmahan ko to mga Waray para mayroon kaming remembrance na may pirma si Idol. Kasi may pupuntahan si Idol mamaya na lang. Yan. Bago tayo umuwi, papirmahan muna natin. Idol Jabra. Ang pangit. Uling-uling pa. Hindi natin kinaya yung ano na oras na. 7:30 na mga Koray. Pero may upload tayo. Wait lang. I-upload ko lang po yung video ni yung isang video para ano. Kunti lang rin. Hindi ko nga sa kasi ako nabalik niya. Bubuhos nga daw din, sabi ni Idol. Ha? May bubuhos sa video. Shout out guys! Diyos yung ita? Hindi, dyan lang sa ano, bungad. Siya ang pinaglalagyan ng ano. Ay maganda! Itong ano kasi, ano tawag nito? Ha? Pagkakang ano. Padalo-dalo lang. Dalawa-dalawa? Oo. Bubos ang pera. Lasuman. Dapat bibris yan, no? Kaya siya, yung may isa pa. Dapat dalawa. Ba? Sarap. Ipong ako yung may kina. Hindi ako pwede magbuhat doon sa ano. Baka mabayaan balikat. Ba't sasako pa? Kay bubus din lang.
Ay, di na. Hindi na bilos. Oh. Bay, may una no. Oh. Oh, yan oh. Ba, yan oh. Yan. Oh. Ilagay na lang dito daw. Ah, dyan. Derek. Direct na dito. Direct dito po. Direct na dyan kasi bubuhos din naman doon. Lagyan mo na lang ano, lagyan mo na naman ng harang. Para di makapat, paano? Harang ka na, bakit yung bubuhos? No. Hindi yan, okay lang. Tataktak din po niya. Kaso bibilanin din niya sa sakaw. Isa. Sakaw. Bibilanin din niya. Bibilanin din sa ay. Ah, wala na. Tama na. Banto. Tama na dalawang dalawa. Sila pa ano. Yes. Patong. Bagot. Papawin ka muna. Ariel! Chong! Chong, dili! Chong! Oh! Chong, dili lang ako, pagkano? Dili lang ang daan. Diba, sabaw mo dyan. Yan, dyan. Oh. Yung dala pa ka. Ha? Yung ipit mo na. Chong. Ada. Stop. Sandali ya. Sandali. Stop. Ako dadaan. Dili ko na. Alam yan.
lang. Bigat yan. Kailangan na. 8 minutes na pala tayo. Wala pa putik no. Wala. Dapat na tayo kumuha sa ilo. Ha? Lagi. Kumang ka. Pinisit pa tayo. Kasi ako na yan. Malalim dyan, Kuya Chong. Hindi. Kaya? Ay, ang galing. Ba't man? Huwag doon. Pwede iipit ka pa. Experience tayo mga kawaray sa ano, sa ginagawa ni Idol Japper na bakal. Yan, naranasan natin na makatulong. Napapanood lang natin to sa mga vlog natin. Ngayon, andito na tayo mismo. O, ito mo, naka-vlog pa. Nagpahinto ito kay Idol at saka kay Kabungo. Tapos ito ang ano eh, nagdangat din nga sila magtitinda sa mag-asawa niya yata kasi kasahan. Nag-blatter, pawawat eh. May picture naman. Tapos maglagay na sila ng reward kumbaga. May 330,000. Okay nang dumuwi. Ay, kaya pala ako putang ng iyo kahit napunta dito pasok sa hindi ako sa dito. Ha? Doon sa manuto. Uy, 12 minutes na mga kawaray. Happy review. Ano na lang to? Kuya Chong, balik natin mga 10. Alay. Ito, balik natin 10. Hindi pa akong kapitan niya. Siyempre, sama, nasa diba tayo, isang pamahal. Diba yung ibos, kadadawa diba ng tayo, isa nga yung Kagabi, pwede isanduin eh. Hindi tayo sa kagabi.